sa Molino. Si Molino, dito kami sa parking area. May nirescue kaming Honda Civic FD. Ang issue nito, ayaw pumasok yung cambio. Tapos lubog yung clutch, yung pedal. Ayan. Medyo lang siya, mapusisi siya baklasin, marami. Magkakalas pa kami ng sa wiper. Yan, ito yung mahirap lang dukutin yung clutch master niya. Nasa loob yung sobrang sikip ng FD. Pinabaklas namin yung ng housing ng wiper. Ayan. Para lang makuha yung master. Sikip pala tong FD. Ayan, yung location ng master cylinder ng FD ng manual, ayun, nasa loob. Napakasikip talaga. Ayun yun yun sa loob. Nasa loob siya ng windshield, sa ilalim. Ang dami mong babaklasin bago siya makuha. At itong housing ng intake, ay yung air filter, tatanggalin natin. Yan, ang dami namin binaklas. Ito na yung mga pinangkalas namin, no. Load. Ayun, Autofix, junior mechanic. Yan, binabaklas namin yung air cleaner, yung housing niya para madukot lang yung tornilyo na nasa yung master. Sikip talaga. Yun, nasa dulong-dulo ang master ng FD. Model to mga 2006 to 2011 yung sa FD. Dito kami sa parking area, second floor ng SM Molino. Ay mo lang, anggil-anggilan mo lang kung saan komportable yan. Yun, champion.
Kasi tanaw na yung fittings eh. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na, tanaw na yung fittings. Para hindi sumabit-sabit yung ano. Yun. Ayos eh. Tanggal? Opo. Kontrano. Yun, no? Ayos na. Yun, isin din. Urig pa. Paano na ano dyan? Marumi. Oh, Wala naman laro. lubog talaga. Malamang putol yung spring na ito. Sagad do. Hindi na pala. Kaya di nabalik to. Putol yung spring. Sige. Ayan, ito kung kagaya nito, doon lusot yung clutch tapos hindi nabalik yung pedal. Ito, ganito yan, lalo na to. Pwede ito silipin na, no? Baon na yung ano, baon na yung push rod. Ibig kung ano, ang laki ng possible nito kaya baon to. Putol yung spring, hindi na siya bumabalik o nag-stop yung goma. Pero kadalasan sa na-encounter namin ito, putol yung spring eh. Tapos itong secondary niya, ayan, may leakness rin siya dito sa ano, sa cup, sa piston. Kaya kinuha na namin ng bago. Sige, ilabas mo itong bago. Ilabas mo. Ipakita mo yung push rod kung Post mo yan. opo. Ginagawa din namin itong ano. Pag pangat. Pangit yan pag pinangigil mo. Yan yung pinagkaiba ng ano, luma. Lubog na yung luma. Hindi na bumabalik. Putol yung spring yan sa loob. Yung bago. Okay. Ikot up. Oo. Bibigay talaga yan kasi goma lang. Na rin talaga. Goma lang kasi. Kung ginagamit ko naman. Ay, lagi mo ba tong ginagamit, sir? Araw-araw. Pamasok sa ano? Nakuha ko to, 70. Ano? Dali na. Nakahirap ipasok. Yan. Medyo ano lang talaga, dukutin siya. Hirap siyang ipasok. Yan. Okay. Yan, medyo mahirap talaga yung ano, FD palitan ng clutch, lalo na yung clutch slip niya sa ano, primary. Kita mo?
Hindi mo nasukit ang daliri. Ako na. Huwag na ilabas yan. Kuha mo. Nakuha mo. Ano? Nakuha sa loob. Masing ako doon. Ayan, naipasok na namin yung clutch master doon sa loob. Medyo mahirap siyang ipasok. Um, ano lang siya, kailangan mo lang talaga siyang tsagain. Kailangan mo lang ng mahabang pasensya bago siya pumasok. Ayan o, nandun siya sa pinakaloob, no? Loob na loob talaga. Kakalitan natin yung tornilyo, yung mga bracket na pinagtanggal kanina. Ayan. One, two, three, one, two, three. Oo. Sige. Sige. Yan na, bumababa na oh. Teka lang, tap. Oh. Bomba. Oh, perme. Bomba.
permitep. Bomba. Perme. Bomba. Perme. Hirap ba? Sige nga. Sige, bomba. Permis. Bomba. Tigas na, op. Okay na yan. Oo. Ayan, pinalabasan muna namin ng fluid dito sa linya para hindi hirap siyang i-bleed. Para lumabas na yung hangin. Yung 12 rondo, no? Okay, secondary na. Konting ano na lang, matatapos na. Yan, ano, lubog kasi. Ano, Beb? Oh, bomba. November blue. Ano, babalaw na lang palang tubo. Still ako lang. Sila lang. Ay, permit. Sirit-sirit talaga. Bomba. Oh, last na to, last. Yes. Isa pa. Permit. Yan. Sige, basta dyan. Sige, ano natira dyan. Ilalagay yung mga ano, para yun, bleed na namin. Yung bleeder niya pala, 8. Okay. May movement yung clutch niya pa hinapakan. Yan, so huwag nating kalimutang banlawan yung tubig, yung ano, fluid kasi may yun siya, tawag nito. Pwedeng lumusaw ng pintura yan. Okay, balitaan mo na lang pagka lumaki ng page ang iyong YouTube. Yan, malapit na kami matapos ni Otep. Munting lang, kali. Yun, battery. Okay. Bracket na, kami bracket. Sigurado naman na yan. Okay, job done. Pinagawa ko yun. At nirepire lang yan.